Hello mga ka-busy mind. So may tanong lang ako sa mga magagaling na electrician diyan na kapag nag-install tayo ng power outlet, so oh, dito sa likod makikita natin ang level ng mga terminal dito. So may ground, L, neutral. So ano ang gamit ng label na yan na ang AC current or alternating current ay pwedeng magkabaliktad. So kahit anong ah, cable natin ilagay diyan, ma-line, neutral man or ground, so walang problema daw, sabi ng mga eksperyensiyado sa electrical. So dito, lahat ng nakikita kong mga outlet ay may label na L, N, at saka neutral. So ibig bang sabihin na ang L ay susundin natin, ang N ay susundin natin as neutral or line? Paki-comment naman sa baba. Okay?